$20. Target natin ay saluyot. Ikot tayo. $20 budget. Grabe, mainit. Saw the little Civic? All dirty as fuck. Shut up. You know you can turn it on? Oh, yeah. We're talking about he's never loaded up in They his messed truck. up the... You want it back? There's like the little variation. Like the little pocket ones. You want regular or both? Buenos días. Ese amor que yo siento por ti. Avocado. Libre. Normal? Budget. Wah, grabe. Init. These are Asian sticky from. Yeah, Saudi. Stila ba saluyot? Yeah, Saudi. Yeah. I think couple one or two. Late. Tingnan natin sa kabila.
Grabe, init. Ito, may saluyot, may ampalaya. Oh. Alin puti? Yung plastic. Gaganda. Yeah. Doon nga. Yun. Saluyot is life. I know. Ampalaya. Tapos may talong din sila dito. Sarap nito. Ito yung palaya. Dininding. I know, di ba? Yeah, ha? I know. Kaya lang nga dry eh. Dalawa na to. Dry. Dry yung ano, yung No, ganda siya. nila. Maganda. Yeah. Palaya. Maybe because of the the weather. Yeah. Pero maganda kaysa doon. Ah, Mas maganda ang ano niya. what do you think, Inang? Ito itong dalawa. Okay on this one, so. Okay. May sili din sila. O kaya akong sili. Ayos. Saluyot. Kuha ko ang palaya. Palaya na bunga. Meron na akong ito. Yun. Talong. Ayan. Ang problema lang nito, Kalabasa. maglinis. Kasarap pa. Ayan. Ginagawa namin nila. Kuha lang akong sili ha. Budget natin 20 ngayon. Ayaw ko kakasya. May plastic kayo tayo? Plastic? Sige. Sili. Para sa ating inak din. Hindi ako mabubuhay na walang sili. Maraming sili. Ay, iniano ko. Nilagyan ko ng suka. Tapos, Oh, my friend does that. oo, para ano na. Suka, konting asin. Yeah. Luya. Damn. Saka, what is that? Apple cider vinegar. Pinaghalo ko. Oh, you own? Para may ano ka. Sarap yan, paksi yung malilit na ano. Ano yun, ha? Ito Lilit. masarap ipatbit yung maliliit. Yan. Paksi. Hindi ito. Ay, ang Palakas. laki ng yan. Ilocano style. Diba? Sila lang ang may maliliit. Sarap na ito. Yun din isa doon. Kaya alam mas mahal sila doon. Oh, yeah? Ito masarap. Mahal pa. Okay. Kung kakasya yung budget natin. Oo, doon kay doon kay. Maganda yung talong, oh. Nakalimutan ko ng pangalan niya. Ah? Gladys. Oo nga, Gladys. Naku, ilang beses ko na tinanong yung Gladys. Magkano na budget natin, bossing? Magkano na yan? Oh, pwede pa. Pwede pa. I don't know what that is daw. Pwede pa budget. Ano daw, magkano na daw yun? Ayan, 13 na lang. Ang hirap mag-budget. 20 lang budget ko eh. At 20 lang ang dala-dala mo. Ako din nga, hindi ako dumaan sa bangko. Sabi ko. Kilala. Ayan, 20 ang budget natin. Ha. Yan. Ano pa yung kulang? Ba't di kayo mushroom? Wala kayo din. Yan maganda. Ha? Meron na ako. Bumili na ako kahapon sa ano? Seafood City. Yun, tingnan natin kung pasok yung budget natin. 20. May tawad pa yan. Ang dami na nga. Kano? Pinawas. Ayun. Ay, swerte ka talaga kay Suki talaga. Ay, ito ang problema. Ito ang problema. Ano? Naka po! Pwede magbawas ka doon? Sa talong. Kulang yung budget niya. Yun lang ang dala niyang pera. Nag-cyclist siya eh. Oh. Yeah, tignan. Oo, nag-invite talaga natin. Mabait niya. Oo. Ang Gladys, salamat ha. Okay. Ayos, nakatawad tayo. 20. Ano? So, pasok yung budget na
$20. Grabe. Grabe. Ano mo tayo, Jijim? Binili. So, pasok yung budget. Ito. So, saluyot, ampalaya, kalabasa, yung talong, tapos siyempre yung sili. Ayan. So, ang ano ko ay $20. $20. Ay, 22. Pero discounted kasi suki na. Kanyang nagbabudget. Okay. So, yan. Hirap ang budget. Grabe, grabe. Okay, pasok ang ating budget. Pasok, pasok. Ayan o. Let's go. Dininding na tayo. Saluyot. Yuhuu. So, pag ganitong oras, pero grabe init. Pinawis na ako. So, may saluyot ako. Meron akong kalabasa. Ano yung weather, oh. Napakainit. Diba? Let's pasok yung natin. Gulay-gulay. Grabe. Pawis na ako. Ganda ng lutuan nun, no? Ganda. Diba? Init. Napakainit. Pawis na agad, Mars. Grabe. My God. Pawis na ako. Napakainit yan. Siguro nasa 1:10. Ayun. Grabe. Natin yung ano. So nakatipid tayo ng $2. Initin muna natin. So yan ang ating nabili. Saluyot na dalawa. Kalabasa. Dahon ng ano, kalabasa, talong, sili, siyempre. Ano pa ba? Ampalaya. Kaya meron na akong ano doon mushroom kahapon sa Seafood City. So, ayun. Happy tayo ngayon. May gulay tayo. So, ayan. Gulay-gulay tayo. Ano muna yung ano? Masyadong mainit ngayon mga kaibigan. Napakainit. Grabe. Okay, so pasok na tayo. Happy tayo, nabili natin ang ating mga gulay. Buhay Ilocano dito sa California. So happy. Okay. So okay. Medyo inaano ko muna at mainit. Napakainit ang ating hi guys. Salamat. Okay, babush na. Bilhin natin ang ating gulay.